Yun, hello guys. Welcome back sa ating channel. So for today's video, magtatambang tayo ng wild dove, mga spotted, mga collared. Ito yung mga babantayan natin, mga niyog na yan. Yan. Ito guys, ginapasan to. Palayan na pinaggapasan. Dito tayo naniniksay guys, oh. Ayan, oh. Dati, yan. Yung ano na yan. Yung maliit na yan. Tapos ito yung kura natin guys. Yan. Ginawa na natin. Mga dahon lang ng niyog. Ano lang yan guys, target natin mga 20. Mga 20 lang yan. Yan ang mga nasa likod natin na yan. Tapos to, hanggang doon sa kabilang niyog na yun. Mga 50 plus. Yan yung mga niyog na yan. Tapos dito sa baba, kung meron. Tsaka yun, yung malunggay na yun. Yan, yun, sige guys. Stay tuned na lang. Ito yung tagawa natin, pasok na tayo. Spotted guys. Nadali. Spotted ulit. Dalawa na tayo guys. Laglag guys. Laglag guys. Try natin yun, 55 meters. Yun, laglag. Laglag guys, 55 meters. Kukutok guys. Palusutin natin. Lumipad.
Kulad guys. Naglag. 2 hours later. Ito, pulutin na natin. Ito. Spotted. Meron dito spotted. Ayun, spotted. Yun. Meron dito dalawa. Ito yung isa. Ito yung isa. Lima. Meron pa doon. Kunin natin. Buhay pa guys. Buhay. Yun o. Buhay siya. Mababa yung tama. Kulang yung calculation natin. 55 meters to. Kulang ng taas konti. Yun, may 6 tayo. Try ko munang hanapin yung isa dito. Kung mahanap ko. Yan. Stay tuned guys. Naglag. Atin.